ka-GP! So, kung bago ka pa lang dito, please don't forget to click subscribe and click the bell button and click all para ma-notify ka every time na may bagong video tayo. Hello mga ka-GP! Ngayon gagawa tayo ng potato pizza bread. Ayun yung tawag ko dito. Ayan, i-grate na muna natin. Kung wala kayong ganito, pwede nyo hiwain ng paliit. Okay, napaka-easy nito mga ka-GP. Good for merienda and breakfast. Magugustuhan ng mga bata. Then, ilalagay ko dito lahat ng ingredients natin. Okay, so tatapusin lang natin to. So, yung gagawin natin dito, nilagay natin sa water and pipigaan natin. Dito ko na rin titimplahan. After piga, titimplahan ko ng salt and pepper. Yun lang yung pangtimpla natin. Depende pa rin to sa panlasa nyo. Okay, so tatapusin lang natin to. And now, hiwain natin yung hotdog natin. Half onion and 1 tomato. Ganyan lang. Pwede rin kayo dito gumamit ng ham. Depende kung ano yung gusto nyong pang toppings natin. Okay, so tatapusin lang ulit natin to. Keep on watching mga ka-GP. Thank you! Ilalagay natin yung potato natin. Yung kailangan dito, mainit na mainit yung kawali natin. Ganyan. Dahil wala tong oil, walang flour, walang egg. Okay? Healthy siya. Ganyan lang. Didikit-dikit na yan. So, kailangan mainit na mainit yung kawali natin. Okay mga ka-GP, keep on watching!
So ngayon, ayan, lalagyan na natin ng ketchup. Pwede tong meron, pwedeng wala, optional yung ketchup. Then, saka natin ilalagay yung toppings natin. Ganyan lang, kalahating potato yung nilagay ko dahil mamaya yung kalahati itatakip natin. Pero kung ayaw nyo takpan to, pwede rin ganyan na lang. Okay mga ka-GP, napaka-easy lang nito, napaka-healthy, napakasarap. Luto na yung ilalim nito, lalagyan na natin, itatakip na natin yung sobra nating potato. Ganyan lang. Luto na rin yung toppings natin. Ganyan lang, napaka-easy lang mga ka-GP. Okay. So, kailangan natin i-press ito para dumikit lalo. Ganyan lang. Dahil wala tayong flour, walang egg. Ganyan lang. Press-press lang natin yan. And yung kawali pala rito, kailangan ng non-sticky para hindi siya dumikit. Okay, so tatapusin lang natin yan. Maluluto na yan. Ngayon, babalik rin na natin para yung kabila naman yung maluto. Ganyan lang mga ka-GP, di ba? Napaka-easy lang. Okay, so tatapusin na natin to. Luto na to. Ganyan. So ito na, luto na itong pizza bread natin, potato. So kung nagustuhan nyo, please don't forget to share, like, and subscribe. Thank you for watching mga ka-GP!